kambal mo. Lami ayo. Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. So, maaga tayo ngayon kasi pupunta tayo sa Pagaypa Elementary School para tutulong mag-harvest ng sugar cane kasi magkukonstruct na ng school stage. So, kailangan yung area na ma-clear bago makapag-construct. Kaya ready na tayo para mag-harvest. O wala kasing mag-harvest yung may-ari ng lupa. Kaya kami mga barangay officials nag-voluntary para tumulong, pati na rin yung mga parents ng mga estudyante nag-aaral dito. Hello guys, andito na kami ngayon para mag-start. Yan si Honorable Pilaes. Mr. Chairman. So guys, good morning. Dito po tayo ngayon sa Pagaypa Elementary School upang gumapas ng tubo para sa aming stage. So ito po yung aming punong barangay. Look, first timer niya pong gumapas ng tubo. Ito rin po yung aming barangay Kagawad. Say hi! Hi nanay ha! Ito rin po yung isa naming barangay Kagawad. And then, ito po yung aming first Kagawad. Yung naghahagbas ng tubo pero clean. Ito siya. See? So, kaya ngayon, gagapas na rin ako ng tubo para marami na rin kaming ikakarga mamaya sa truck. Ayan. So, pupunta muna tayo sa mga teachers para ma-acknowledge na dito talaga tayo sa Pagaypa Elementary School. Ayan. Dito pala sila. Marami sila dito. Pero look guys, ang ganda talaga ng paaralan sa mga flowers. Ayan. Maraming flowers. Ito pa. Pagaypa Elementary School. Ayan. Wow, super clean. Ito po yung ating BNS. Miss Chisa Pares. Tingnan niyo po. Parang hindi natin... hi! Tingnan niyo, gumagapas ng tubo pero nakahika. Ang gani. Ito naman po yung ating barangay Tanod. Look! Hinong impe! Hindi daw siya sa mood kasi hindi daw naka-score. Ewan ko. So, kasalanan niya na yun, hindi sa akin. Ayan! Ito si ma'am. Lulutuan niya kami ng mga pagkain. Ito, may malaking kaldero para sa arroz caldo. Hey ma'am, good morning. Ano po ba yung lulutuin niyo sa amin? Pinakbit kag munggo kag bangka. Munggo kag ano to? Munggo kag uga. Wow, so very healthy. So ganado po tayo sa ating paggapas ng tubo kasi healthy ang ating mga pagkain. So babalik muna ako sa ating punong barangay. Nagagala. Kakadating lang po ng isa nating barangay Kagawad. Hi! Good morning, nanay. Good morning, Awa. Kasi daw, late daw siya gumising. Kasi malamig yung panahon ngayon. Look guys, ang ganda talaga ng mga flowers dito. So ito po yung foodwalk na pinatayo, sponsor ng barangay. Ito po yung aming barangay chapel. So babalik na rin ako at tutulong sa pagagapas. So see you later guys. So makikita ninyo, ito yung area kung saan i-construct ang
school stage. Ayan. Go, Nene. Uy, di si Ami Olympic. Para magsikat ka to sa tinda nga baligya tagin tubo lumay daro na karon no. Yama, social mo to. Kalino ka kanon mo, nakakar ka dito ba? Hey guys, ayan na naman po. Gagapas na naman ang ating pinakagwapong punong barangay. Go Cap! So ganito po yung epekto kapag kumain ka ng pandesal at uminom ng orange juice. Fresh from the water jug. So ito po ating Chang Ami Sorongon. AKA The Banana Vendor sa Pasig City Public Market. Oh, nang Ami, smile da. Nang happy do smile ka dumagan. Oh, ayan. Ito po yung ating resident, Madam Roslyn Salpico. Oh. Nabaguhanon ako na kaparapas. Oh. So, pupunta tayo dito sa ating idol na si Impe.
nga cellphone. Oh, arroz caldo is ready to eat. Wow. Oh. Dapat pijot. Ma'am, hi, nanay, ma'am. Ma'am! Ay! Oh, si Sa Tutong. Hi, nanay, Sa Tutong. Hindi maguya-uya. Wow, kanami kita ng arroz caldo. Ay! Oh, ano masay mo sa iyong niluto? Okay, mahal na ulit sa ng card. So, hey guys, once again, pupunta na naman tayo dito sa kumakarga ng tubo. Oh, I'm so tired na, so change duty. Bye! Oh, amo gali ka na kung paano magkarga ka tubo. Na, masaka ikaw pag ipamutang mo yung tubo. Oh, starring Japet Imas and Honorable Marcelino Padernilla with Tito Ompoy. Oh, pag iti iba nga mga pumuluyo, oh. Hay, nanay, kamu dyan na, hindi maguya-huya. Ay, uod eh. Oh, with mga batang makukulit. Oh, with Jingar. The susibini o barangay Pagaypay. Oh, makalo ka mo ka-ice candy. Kag, nga, baligya nga. Ano da? Bukayo. Fresh from... nan. Oh. See, kanami kananda magkarga katubo. Wow. Energetic si Tito Buboy. O si Kagawad Padernilla Raimundo. Kapoy doon. Kapoy doon ko no. O kumadayaw kasaksak si... Sino daya? Kunsyal man ka isa eh. Oh. Approaching Honorable Rollins Basultin. Oh, Barangay Tanod. Umpoy. Oh, may siman. Oh. Ano ko na kapagan siya? Na puro jakan siya, ha? Oh, approaching Honorable Japet Imas. May dara pagkabalagon. Yeah. Mabaw si Tito Buboy kapira na magsaka sa truck, oh. Oh, mo siya gali driver ka truck, oh. Oh, to, Gilbert Samoshera. Oh, gwapo na yan sa Facebook. Si Japet daw pirata, ha? Amugid. Diba karga masikap? Yogs, ano ding siman, man? Grabe, kita kagawad Padernilla, ho. Stay active. Diyan nag-video. Oh, ano pa na? O, pa ko pa. Why kaman video daya?